dumating na. Okay guys, dumating na yung Toseek Chester natin. 700C to, 55C. Ang size nga 48. And then ang kulay nito guys, papakita ko sa inyo mamaya. Pero bago natin totally buksan and then i-assemble to, titimbangin muna natin siya. Okay? Doon sa description niya, itong Toseek Chester, aluminum. Okay, naka-aluminum frame, wheels, and then aluminum yung mga chain rings niya. So, titingnan natin kung gaano siya kabigat. Yung weight niya, 12.8 something. Yan ang weight ng Toseek Chester. Kung tatanungin niyo naman ako bakit ito yung napili ko as my starter or beginner bike or beginner road bike, dahil itong Toseek na to, maganda-ganda na yung specs niya. So, buuin natin. Without further ado, kung bago ka pala sa channel ko, this is Toning Travels. Gumagawa ako ng bike vlog, motor vlog, and travel vlog na rin. At nagkakalikot din tayo ng bike, ng motor, at kung ano-ano pa. So, kung bago ka sa channel ko, make sure to subscribe that button. Tapos, hit mo rin yung notification bell. Okay? Packaging, ang nag-deliver dito, nakamotor lang. Ganda ng quality eh. Oh! Yan! Gano'n din yan. Tama na yung gulong. Napakagaang. Merong isang box dito guys. Tingin ko parang dito mga disc. Tama nga. Ito yung mga extra parts. Ito yung disc. Seat post. Yung pedal. Upuan. Tapos, reflectorized, yung tornilyo ng disc, and yung quick release. So, una kong gagawin, kakabit ko muna to para at least maitayo natin itong bisikleta. Yung gamit natin. Kaki mo naman. Okay, timbangin natin ulit to. Kung ilan, kasi curious lang ako. Yan. So, nasa 1.8 something kilogram siya. Kasama na yung quick release, yung disc. Banggitin ko lang pala sa inyo. Doon sa ibang mga Toseek na ganitong model na Chester, naka-seal bearing. Pero ito, hindi siya naka-seal bearing guys. Tingin ko ball bearing lang to. So, ito yung mga tingin ko kailangan i-upgrade dito sa bisikleta na to. Medyo masikip siya. Kailangan kong iluwangan. Okay, the struggle free. Ang hirap magbuo nito. Inabot kami ng mga 1 oras simula nung makarating para mabuo namin and ma-assemble. Tapos dito ko lang na-experience guys na kailangan pala itono mo yung mga preno dahil talagang hindi siya nakaset. And then, yung preno sa harap, sa likod, tapos kailangan mo ikabit itong pedal, tapos ito actually kasalukuyan kong inaayos kasi hindi pa siya talaga pantay, kaya ina-adjust ko pa. So, balik tayo sa talagang review na itong Chester. Overall guys, ang ganda ng build niya. Gaya ng sabi ko, nasa 12.8 kilograms. Pero meron ka mga parts na kailangan palitan dito. Let's say, hindi pala siya seal bearing. Yung harap, tsaka yung likod, hindi siya seal bearing. So yung hub kailangan palitan din. Although mura yung presyo niya, pero meron kang mga kailangan i-upgrade. Kita ko dun sa RD and FD niya, pwede mo pa siyang pagtsagaan kung anong matibay. Later on ka na lang mag-upgrade, laspagin mo muna yun. And then napansin ko dito guys, seal bearing na yung bottom bracket niya, pero hindi natin alam kung anong kaganda yung quality. Ito mukhang okay naman, aluminum siya na Toseek din, 2x na siya, and then 9 speed. Tinesting namin kanina, okay naman, hindi siya sumasablay. TI na shifters na siya, na ignite. Medyo nagustuhan ko itong mekanismo na ito. Magaan siya, magaan.
Hindi ko lang talaga nagustuhan dito sa setup ng bike natin na tingin ko kailangan ko i-upgrade is yung brakes and then yung mga hubs. Overall guys, good quality yung bike. Magaang aluminum. Tapos mga nakakenda na tires, okay naman. Ito kailangan i-upgrade to. Tingin ko makiklits ako rito. Tapos upuan, okay. Ito okay to. Ito okay din, aluminum. So far lahat naman, halos lahat okay. 90% okay. Meron ka lang konting papalitan. Worth the price to guys. Tingin ko good buy to para sa akin. Lalo sa nagsisimulang matulog ko. Na kung gusto nyo, kung ayaw nyo gumastos, tingin kong para sa inyo. Mati, pakita mo sa kanila yung design ng frame natin. So makikita nyo yung frame. Glossy siya na silver with black combination ng mga stickers. Itong napili ko guys, kung makikita nyo, alloy na 6061 size 48 which is medium. Ito sa size ko na 5'7". Ito try ko na upuan guys ha. And then iikot ko, video ako kay Mati para makita nyo kung ano yung porma ko dito. Okay. Actually excited na ako ang patakbo ko. Medyo maganit pa yung ano niya kasi hindi pa natin siya naroll oil na itatak sa labas. Hindi ko kailangan ko pang i-adjust yung brakes. Ngayon lang ako gumamit ng road bike. Tingin ko mas maganda to kung naka-hydraulics. Kasi concentrate na mo lang hihintuin na. Ito medyo dito ko natatapusin yung vlog about do sa review Toseek na Chester na 700 by 25C. Ko lang ulit yung specs niya. Naka-alloy siya na pang ibabaw. Itong frame. Ito alloy to. Magandang seat. Tapos naka 2x9 na sensa. And then Toseek na arm. Chain ring. Ito, hindi ko sure kung anong brand to. Ball bearing to. Hindi siya seal bearing. Bottom bracket seal bearing. Tapos STI na shifters. Ganda ng forma. Sulit ang pera. Kung bago ka sa channel ko, this is Toseek Travels. Gumagawa tayo ng vlog about sa bisikleta, sa motor and travel vlogs na rin. Kakaliko tayo, nag-assemble tayo. Yan ang mga hilig ko. So subscribe ka na and then yung notification bell, hit mo yan para makakuha ka ng updates sa mga bagong mga i-upload natin. Okay? Peace out. Maraming salamat.